Kamusta mga kapwa musiko sa Panginoon? Magandang araw sa inyo. Sa ibang lugar, maulan na araw. Katulad dito sa amin, maulan. Sa ating video ngayon ay ituturo ko ang isa sa mga kanta ng Faith Music Manila. Ang title ay Diyos ng Kabutihan. Siguro naila-line up nyo na rin ito sa inyong mga churches. Yan. So madali lang naman ito para matutunan din to ng mga kapatid natin na beginners pa lang o beginner pa lang sa pagtugtog. Ayan. So nga pala, disclaimer lang, hindi po magandang boses ko. So pagpasensyahan nyo na. Basta importante, matuto kayong tumugtog. Ayan. So, bago pala tayo magsimula, kung bago pa lang kayo sa ating channel, sa ating page, mag-subscribe po kayo and follow nyo ako sa FB para ma-notify kayo kung meron tayong mga bagong video tutorials. Ayan. At nga pala, sa mga videos natin, magkakaroon tayo ng challenges, lalo na sa mga beginners. Challenges, exercise, assignment, and tips na rin para mas mapabuti pa yung ating skills or talent. So, napakaganda po ng kantang ito, Diyos ng Kabutihan. Talagang mula noon hanggang ngayon, di ba? Napakabuti ng Panginoon. So, magpakailanman, di siya nagbabago. So, tara, start na tayo. Yan, dumako tayo sa mga chords na gagamitin natin. Gamitin natin yung yung original na key ng kanta sa key of A. Ayan, so dahil ngayon lang ako narinig magsasalita, meron po ako ilalagay dito na mga chords. Yan, dito banda. Para malaman nyo kung paano siya ginagawa. Nga pala, yung chord na yan ay naka-tab format. Ibig sabihin, para kang naglabasan ng libro. Nakaganito siya. Yan. Nakaganyan siya. Ganun po talaga ang tab para yung EADG na nakikita nyo, ito po yun. Pagdating dyan, di ba, pataas siya, EADG, BE. Dito naman pababa. E, A, D, G, B, at E. So yun na yung unang challenge natin para sa mga beginners. Kabisaduhin nyo itong mga open strings na to. Ito ang E, A, D, G, B, at E. O kaya gawan nyo ng salita. Diba? Eloy, ang daming gagambang bahay. Corny. Pero, di ba, mas madali kasing kabisaduhin yung mga ganun. Sigurado pagkatapos ng video to, kabisado nyo na yan. Alright? Sige. Ang mga gagamitin nating chords ay, syempre, key of A tayo. Meron tayong A. Ayan. Pag kinalabit nyo ang A, hanggang dito lang sa fifth string. Kasi nga, di ba, E, A, D, G, so forth. So, ito yung A, hanggang dito lang kakalabitin nyo. Itong 6th string, huwag nyo isali. Ngayon, pag hindi nyo kayang, pag kinaskas nyo siya, pag in-strum nyo, at talagang naisasali nyo siya sa pag-strum, itong thumb nyo, kung abot nyo itong 6th string, baga, pigilan nyo siya. Kaya, para wala siyang tunog. Kaya, nakamute para mute. Para pag nakalabit nyo man yung number 6 na string. Okay lang. Ayan ang A. So, meron din tayong F sharp minor. Ayan. Naka-bar. At itong dalawa. F sharp minor. Meron din tayong F sharp minor 7. Tanggalin nyo tong hiniliit. Ayan. F sharp minor 7. Meron din tayong B minor 7. Ayan. Ito yung B minor na alam nyo na. Tanggalin nyo hiniliit. Hanggang dito lang tayo sa 5th string. Kasi yan ang B. Ang base niya ay B. So, hindi nyo ulit sasama tong 6th string sa pag-strum. So, B minor 7. Tapos usog natin. Papunta dito ng dalawang fret. 1, 2. C sharp minor 7. At meron din tayong C sharp minor din. Yan. So, C sharp minor 7, walang hindi liit. Lagyan nyo hindi liit dito. C sharp minor. So, meron din tayong D.
Alam nyo na to, sigurado. D. At meron din tayong E, sus, fourth. E suspended fourth. So, ito siya. Mas gusto ko kasing gamitin ng ganito, yung tatlong daliring ito, sa E suspended fourth. Kesa ito. Kasi para pag naglipat ka ng E, madali lang. Ayan. O, yan ang E. Tapos, lagay mo hindi dito sa ilalim. E suspended fourth. Dali, di ba? Ayan. Ano pa ba? Siyempre meron tayong E. Ayan. Dako naman tayo sa strumming pattern natin. So, madali lang strumming pattern. Yung basic. Sa mga basic. So, ito lang. Down. Gets nyo? Bagalan natin. Isa pa. Ayan. Sa isang, kumaga tinatawag na isang bara, ganun siya. So parang A. So, maraming klaseng strumming pattern eh. So, as we go along, tuturo ko yung iba pang strumming pattern. Kasi meron dito sa isang bar, parang compose siya ng dalawang chord. So, hahatiin natin yung gano'n. So, pwedeng doon sa landas ng pagbabago, di ba? Kalahati lang, hindi siya buo, hindi buo yung strumming pattern natin. So, yun, siguro one of these days, gagawa ko ng video about dyan sa kung paano yung mga strumming pattern. Yan, start natin sa intro. Sa intro, dalawang chord lang yan, isang yung A at yung F sharp minor 7. Yan, so, dalawang ulit lang. So, gawin natin. At yung intro na yan na rin yung first half nung verse. So, lalagay ko sa baba yung chord at yung lyrics para madali nyo masundan kung saan papasok sa kanta or sa word yung chord. Okay? Start natin sa intro. Na rin yung first half ng verse. So, dito tayo sa verse. Bawat kabutihan ng nais mo, binigay mo, baya'y ganap at gusto. Diba? Pagdating doon sa landas ng pagbabago, yun na yung half. So, B minor. Tapos slide lang natin yun. Sa landas ng pagbabago. Kaya madali lang. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Buuhin natin. Buuhin natin yung verse 1. So pagkatapos ng verse, meron siyang kung gusto nyong bumalik ulit ng verse parang sa recorded. Meron siyang interlude. So ganoon pa rin, parang ulitin nyo ulit yung buong process. Yung interlude niya parang sa intro. So ganoon din. Parang sa intro and then pagbalik natin ng ng verse. So pasok tayo sa chorus.
Ayun, katuwiran. Katuwiran mo ang lalakaran ko. Chorus. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Ayan. Yan yung parang half time ng strumming natin, yung A and E. So, ito yung buong strumming pattern yung sa D. So, dalawang beses na ganun. Ikaw ang simula at katapusan. Ayan. So, doon sa hindi ka nagmamaliw, C sharp na yun. Parang ganun, half time din ng strumming. Hindi ka nagmamaling, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo magpakailanman. Interlude. Ganun ulit, parang intro. Yan. So, buhin natin yung chorus. Ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Interlude. Sorry, medyo nawala ako dun. Napapikit ako. Ayan. Sa verse 2, parang ganun pa rin naman yung chord nung sa verse 1. Pero gawin na natin para at least alam nyo kung saan papasok. Ito na, verse 2. Diyos ang kagandahan. Diyos ang kagandahan ng kalooban mo. Naglalarawan ng dakilang pag-ibig mo. Sa landas ng pagkakaroon, katuwiran mo ang lalakaran ko. Yan. Tapos, pasok ulit yun sa chorus. Katuwiran mo ang lalakaran ko. Tapos chorus na ulit. Dalawang beses. Chorus 2 times. Or bahala kayo kung bahala si worship leader nyo kung ilang beses nga gustong ulitin. So, yun. Ngayon, kung gusto nyo ng yung sa instrumental part, parang ano lang siya, parang chords ng bridge. So, ganito siya. Instrumental part at yung bridge, parehas ng chords. So, ganito. Bridge. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Pagdating sa huling line ng chorus, di ba yung ang kabutihan mo magpakailanman. Ano na yon? Napalitan na yon nung pang-ending na part na yon. So,
Gawin natin yung ending. So, sample. At katapusan, di ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan, at kabutihan mo'y magpakailanman. Check minor. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. At natapos siya sa A. Ayan, so pasadahan natin mula intro hanggang ending. Pero hindi ko na ulit-ulitin sa chorus, parang isang pasada lang talaga. At sabayan nyo rin ako para mas magets nyo siya. And suggestion nga pala or tip, pag nakakapan kayo ng ganitong tutorial, mas maganda kung meron din kayong gamit na gitara para susundan nyo step by step kung anong ginagawa. So, ayan. Bawang kabutihan, binigay buhay ay ka na. Sa landas ng
naman. Congratulations mga kamusiko. Tapos natin yung isang kanta. So, until next time, basta yung challenge ko kailangan ano nyo yun. O baka kabisado nyo na ngayon yun. So, sa next video natin, magkakaroon po ulit tayo ng ibang challenges. So, yun lang. Please subscribe sa YouTube channel natin and follow sa ating Facebook. So, God bless. Stay safe, mga kapwa musiko. Bye!